Guys, welcome to my vlog. It's me again. It's Carmz channel here. Parang hindi. Hi guys, it's me again. It's Carmz channel here. So guys, today we're here at the big wave again. So I'm together with my friend. Kayo naman kayo dyan. Si Ate Nelly. Si Ate Nomi. Hello. Nag-aayos pa sila. So yun. Kakain pa lang kami. Beach na naman kami. Ito pa lang aking outfit. O, diba? Pak! Kalandi na naman kami. So, yan guys. See you later. Ito pa lang aming food. Wait, ako lang yung food natin. Ayan ang aming mga food. Bumili kami ng Jollibee. Ayan. Kakain-kain na kami. Ayan. Hello, Jollibee. Jollibee, Bekeneman. Ayan si Ate Nomi. Ang ganda naman ni Ate. Turistang turista. Te, say hi naman to my vlog. Si Ate, oh. Wow, pretty. So pretty. Magkapatid sila. Oh, wala niyo kung sinong matanda dyan. Char. Kasi pareho silang young. Oh, dyan kami. Oh, with, ayan ang aming may puno. Sa taas kami ng puno. Oh, ang ganda, diba? Kunwari maganyan ka. Pero gano'n. Hirap sa lupa. Okay. Nanonood sila balita. Yan ang balita. Itong food ko, chicken, spaghetti, pasta, and what's this? Buko Fry. Wow, Buko Fry. Ayan, kain na tayo. Ay, kain na. Wow, why you're so sexy naman dyan, ate. Oh, let's eat na. Guys, kain na tayo. Ate, say hi sa vlog. Kain na tayo. Happy Sunday, everyone. Teka, natatanggal yung lipstick ko, te. Bakit? Mag-lipstick ka? Lipstick ko. Parang nalate ako sa pausong gano'n. Grabe, pulang-pula to din lapik.
lang kami dito sa dagat. Yung isa nagtitiktok. Sige nga, oh, sayaw nga. Tingnan nga natin kung marunong siya. Go. Yun. Oh. Yun. Pa. Oh. Kita niyo yun? Ayun. Wala pang sinap yan, ha? Uwian. Nakakagandang shades mo, te, ha? Nakakagandang shades mo. Parang ganda ko dito. Oh my gosh. Oh my gosh, I look like foreigner. Yeah. Oh my god. I like it. Why for me? Lahat na lang buy for me. Ano ba yung giterampet? Itong isa napaka-sexy at the age of aura. Oh. Ganda ng outfit mo, te, pa sasayaw talaga. May pa gula-gulanit ka pa dyan. Taray, hindi ka maglalangoy. Putrip muna kami, guys. Yan. Guys, ako yung nag-change outfit. Ay, ang ganda. Ang ganda pala, ate. Nakakaputi. Hello guys. So, andito pa rin kami. Si ate naka-change outfit na wow. Taray naman. Ang sexy naman yan. O, diba? Ano, maglalangoy tayo? O, teka, ako yung magpapalit ng aking mga panglangoy. Star. Mga. O, diba? Sexy back. O, pak. Pak na pak, Ano, te? Gogora ka na? Hindi, meron dyan. Wala nga, Bas oh. dyan. Kasi babay ka na sa vlog. Bye. Thank you for Thank you for watching this vlog on Carmz. Please subscribe. Hindi ka na naglangoy. Including flying Guys, kites, ako'y overhead nakapanglangoy na. balloons, Diyos ka, ang taba then ako. balloons and flying discs are prohibited within the Ang beach taba ako. area. Thank you for your Ate, ang cooperation. taba ako. Uy. Ha? Kita kaya. Malusog ako guys ngayon kasi super lamon tayo, you know. Hindi na mapigilan.
laki! Ang laki! Oh my God, ang laki na! Oh my God! Oh my God! Few moments later. Hello guys! Tapos na kayo mag-swimming. Ang saya-saya. Ikaw, Te. Enjoy. So yun. Thanks for watching guys. See you next Don't forget to time. subscribe. And like, and share, and comment. Bye. See you. Bye!